requirement na nakapatay sa decile classification ng kita. Ibig sabihin, kahit anong sahod, kwalipikado ang isang OFW na mag-apply para sa pabahay program. Kain! Na ito na mabigyan Yum, yum. ng kayang financing option sa mga migranteng manggagawa at maisama sila sa programang 4PH ng pamahalaan. Wala namang sinabing impormasyon kung saan o paano mag-a-apply dito. Pero isa lang guys, ang sigurado na dapat aktibo kayong membro ng Pag-ibig at naguhulog kayo ng Pag-ibig dahil under ito ng Pag-ibig financing. Sa katanungan ng mga OFW, may ilasmadya, magpuni kayo sa Department of Migrant Workers para sa karagdagang mga impormasyon. Samantala, speaking of Pag-ibig, pagsang presyo ngayon mga pabahay, condo unit at iba pa na isinusubasta ng nasabing ahensya. Kaya pagkakataon na ito ng mga kababayan natin Pilipino, lalong-lalo na ng mga OFW na magkabahay. Good news sa mga naghahanap ng sariling bahay. Ipinapasubasta ngayon ng Pag-ibig Fund ang mahigit 30,000 foreclosed properties sa buong bansa. Guys, bili ka na. At ang maganda, pwede itong makabili ng may hanggang 40% discount. Alamin natin ang kabuuan detalye ng balitang ito mula kay Jason Thank you, sir. Rubrico. Patok na patok daw sa publiko ang Acquired Assets Super Sale ng Pag-ibig Fund. Sa ilalim ng programa na tatagal hanggang December 14, 2025, mahigit 30,000 bahay at condo units ang ipinasusubasta sa publiko Subasta. na may malakihang bawas presyo. Ayon sa Pag-ibig, pwedeng mabili ng may 40% discount ang mga occupied units habang 35% discount naman para sa mga unoccupied units. Layunin ng programa na tugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mga miyembro upang mas marami pang Pilipino ang magkaroon ng sariling tahanan. Una, yun sabi mo nga, para supportahan yung expanded 4PH program ng ating Pangulo. Pangalawa, kasi maraming nangangailan ng bahay. Ang problema natin ngayon, lalo na sa socialized housing units, medyo mababa yung inventaryo. So, sabi namin, sige, i-benta natin ito, dagdagan natin ng discount kasi itong mga acquired assets na ito, pera din ninyo ito eh. Pera din ito ng Pag-ibig members. Bukod pa rito, may 10% discount din para sa mga occupant na nais bilhin ang mismong bahay na kanilang tinitirhan sa pamamagitan ng direct sale. Para ma-avail ang malakihang discount, kailangan kumuha muna ng buyer ID sa pamamagitan ng online public auction registration. Kapag may ID na, maaari nang pumili ng property mula sa listahan at magsumite ng bid o offer. You can find the property by location. Sinentralize na namin lahat yung database, kunwari sa Cavite. So makikita mo lahat ng available na for sale sa Cavite, per province. Pwede nilang puntahan para makita nila physically. Kailangan, mas maganda puntahan mo kasi para makita mo, para makonvince ka talaga na yun ang bibilhin mo. Kasi as is where is yun eh. Kung makatanggap ng invitation to purchase, agad lamang i-comply ang requirements. Kapag nanalo sa bidding process, maaaring bayaran ang property ng cash, installment o housing loan. Ayon sa Pag-ibig, kada linggo ay may bagong batch ng properties na ipinapasubasta. Actually noon ay plano ko talaga kumuha ng bahay sa Pag-ibig. Pero nagnuweta ko at tinignan ko ang taon na paghuhulog ay matanda na ako ay maghulog pa rin ako sa Pag-ibig. At marami nagsasabi na mataas daw ang interes. Kaya ginawa ko ay nagpabahay o bumili na ako ng lupa at nagpagawa na ako ng sarili kong bahay. Pero sa mga wala pang hawak na cash na pagpapagawa ng bahay, ay okay na rin itong Pag-ibig financing. At least hindi na kayo mangungupahan at yung upa nyo ay yun na lang din ang pagbabayad nyo sa inyong Pag-ibig or nilong na bahay sa Pag-ibig. Samantala, kaugnay sa ginprotesta sa compound ng mga Diskaya kung saan pinagbabato ito ng putik ng mga rallyista. Magkakausap natin si Attorney Cornelio Samaniego III, ang abogado at tagapagsalita ng mga Diskaya. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney. Nagbabato ng bahay. Opo. Ano po ang inyong reaksyon ng pamilya Diskaya dito nga sa ginawa ng mga rallyista sa compound ng St. Gerard Construction Pinasok. na isang private property?
Una po, siyempre nadulog po ang magkasawang Biskaya. Tawanan, hindi naman dapat humantong sa ganito. Oo, laki. Po kami sa mga nagrarally dyan sa harapan ng kusina Naku po. ng aking kliyente na sana po maging mainahon po sila at huwag po silang gumamit ng lahat o anumang paninira ng mga propriedad ng mga Biskaya. Nasa demokratik po tayo, demokratik pong bansa po tayo, malaya po kayo makapaglahad ng gusto ninyo laban sa aming kliyente. Pero sana po gawin ninyo sa tamang proseso at panigan na pamamaraan po. May legal action po bang planong gawin ang inyong kampo dito po sa ginawa ng mga rallyista? Yung Didimanda kanilang yan. pagbabato ng putik Ang pera at eh. maging yung pag-vandalize po. Sigurado yan, magdidemanda. Opo, re-reviewin po namin ng CCTV. Sa tamang panahon po, magsasampa po kami ng walang paso laban sa mga organizers ng Pera eh. rally na yan. Kasi po, hindi po tama yung mga ginagawa nila. Ang gusto nila, accountability. Ano po yung ginagawa nila? Nagsasagawa po sila ng marahat sa protesta laban sa kliyente po namin. So hindi po tama yan. Kung gusto niyo po ng accountability, dapat po sumunod po ang mga organizers ng mga nagrarally. Sumunod po sila sa tamang proseso at batas. At ang mga spouses kaya po ay sumusunod po sa batas, tumatalima sa patawag ng Senado at Naku po, kakasuhan yan. representatives po. Nung mga oras po ngayon, nasaan po? Sina Curly at Sara Diskaya. Pwede po bang huwag na lang natin dito sa Ma'am Cheryl? Kasi natatakot pa po sila, ma'am. Pati yung mga anak nila, nagkakaroon na ng problema. So, Naku, emotional na na. sa susunod na araw po, baka magkapo po ang Office Biskaya. Sa mga organizers ng naturang welga po sa harapan ng opisina at bahay nila. Mayroon din ho ba kayong aksyon doon sa mga otoridad? May mga pulis naman daw ho nagtungo doon. Salamat po sa tanong, Ma'am Cheryl, ano? Nananawagan po ako sa pagpansang kapulisan sa ating magiging na General Nartates. Sir, pakiusap lang po, pwede po bang mag-deploy kayo ng civil disturbance sa police, president po ninyo sa malapit sa harapan ng bahay, sa opisina ng mga Biskaya po. So, mga Biskaya lang ang mga protector dito. Kasama po ng mga innocent nakatira doon sa mga kapitbahay nila. So, ito po kailangan pong maksyonan ng pagpansang kapulisan. Ay, no. So, General ng Pasig, sir, baka pwede po magpadala po kayo ng mga Record yan. kapulisan doon para naman po mapantayan. Hindi, iniimbitan na ni ano yan, ni Lacson doon pa eh.